Ang daming ibon dito. This is bahay ng mga ibon, oh. Ang dami sa taas. Ang ingay nila. I like the sound of the ibon. Oh. Oh my God! Wow! Oh my God! Hindi niyo makikita pero the sound is beautiful. Wala bang mamaya nataian ako dito. Yan, lumilipad sila. Oh, so beautiful. This is along the ferry pier. Yan yung ferry na sasakyan ko. Baka makaalis na. Ay, hindi, may nag-antay. Ordinary. Simuiwo. Wala, matagal ang ferry. I'm going to get the slow ferry. Yan ang pamasahe. Pagka public holiday, mas mahal. Next is schedule 7. This scheduled selling at 7 p.m. Natsambahan ko yung slow ferry na 45 minutes bago ako makareach sa next island. Oh. Ordinary ferry. Oh, 1831.